Hi guys! Kumusta po kayo mga Oragon, mga besh, mga bay natin dyan. So ngayon, panoorin nyo po ang aking ginawang vlog sa aming pinagawang kitchen cabinet. At nag-request si Mrs. na gusto raw niya na may cabinet sa aming kusina, sa kitchen. Ayun, doon sa taas ng lababo. So, si Oragon, support naman. Ayan, kaya ayan, mayroon kaming ginawang vlog ni Mrs. Shout out kay Mrs. Ayan. At sa aming karpentero, shout out po kay Kuya Eddie. Ayan, Kuya Eddie at Kuya Jao. Ayan, mga galing silang karpentero. Maganda yung gawa, pulido, maganda yung design. Kaya shout out. Kung sino man po sa inyo dyan gustong magpagawa, pwede kayong mag-leave ng comment down below. I-comment nyo kung gusto nyo at kukontakin natin si Kuya Eddie at si Kuya Jao. Ayun. So ito po ang aming video. Panoorin ninyo. Okay? So, ito guys. Ito na yung plywood na pinadeliver ni Kuya Eddie. Ayan. Ngayong araw na to. Ito yung unang araw ng kanilang paggagawa. So, ayun na nga guys. Ito na. Nag-uumpisa na silang magsukat ng plywood. Sinusukatan nila at ayan nga, ginagamitan pa nila ng pitik para talagang tuwid na tuwid ang pag-cutting ng mga plywood. Talagang mabusisi itong ating project na ito. So ayun na nga mga Oragon, nandito na sila Kuya Eddie sa kusina at sinusukat na yung paglalagyan ng cabinet. Ayan, ginagamitan nila ng level para tuwid ang cabinet. Ayan, at ito ang ating karpintero, masisipag na karpintero. Ayan, si Kuya Eddie, ayan, si Jao, ayan, sila yung ating mga karpintero. So ayun na nga guys, andito pa rin sila Kuya Eddie, nagpupukpok na, naglagay na ng kahoy na pagpapakuan ng cabinet. So ayan, medyo nahihirapan si Jao magpabaon, pero kaliwiti kasi ginakaliwa. Lalo na pag kinanan niya, baon pa na baon. So ayan, tuloy ang pukpok ni Jao. Talagang partida pa yan, kaliwiti pa yan ha. Ang galing mo talaga, bright ka. Years later. So ayun na nga guys, mga Oragon, mayroon nang naikabit, may development ha. Ayan, so tuloy-tuloy lang, tuloy ang pukpukan. Ayan, sige Jao, pukpuk. Pukpukin mo ng pukpukin nang matapos na agad. So ayun guys, bali umuwi na muna ang ating karpintero. So ito na yung kanilang natapos. Ayan. So bukas tingnan natin ulit kung ano ang kalalabasan. So ayun na nga guys, ayan, dito na ulit sila Kuya Edith, si Jao. Nagsusukat-sukat na ulit. Sinusukat pa yung ibang mga ikakabit nila na materyales, mga plywood. Ayan, para mabuo na yung ating project na cabinet. So ayun, ito na mga Oragon, mga beshi, mga bay. Bali umuwi na yung karpintero natin at ito na yung kanilang nagawa. So siguro malapit-lapit na itong matapos. Abangan natin ang finished product. So ayun na nga mga Oragon, mga beshi, mga bay. Ito na yung cabinet. Bali inilagay muna yung ginawang pinto at sinukat.
Pero hindi pa talaga yan tapos. Lalagyan pa yan ng design sa gitna at yung mga handle ikakabit pa nila Kuya Ed. Okay? So ayan, kaway-kaway muna Kuya Jaw. Ayan, kaway. Ayun, no? Ayun na nga guys, ito na sila Kuya Ed. Nilalagyan na ng mga design o sinusukat na yung mga bisagra, yung pagkakabitan. Ayan. Ilalagay na, tinutornilyo na. Ayan yung mga pinto ng cabinet natin. So, antayin natin na maikabit nila, ma-fix nila lahat. So, ito na mga Oragon. Naglalagay na sila ng mga butas sa paglalagyan niya tayo ng bisagra o yung handle. Hey, what happened? A few moments later. So, ito na guys, yung bisagra, yung sa pintuan ng cabinet na ikabit na nila. So, bali ito na guys, yung pintuan, yung gitna, may design na. Bali, bukas, lalagyan pa nila yan ng salamin. Mayroon siyang glass dyan. So, yung iba, yung mga pinto, lalagyan na rin ng handle bukas. So, tingnan natin bukas guys, pagka nalagyan na. So, ayun guys, ito na ulit sila Kuya Eddie at si Jaw. Tinatanggal na nila yung mga pintuan at lalagyan na nila ng design at mga handle. Okay? So, ayan, kikita nyo dyan, pinifix na nila yung mga handle at yung salamin doon sa pintuan. A few moments later. So, ito na nga guys, naikabit na nila Kuya Eddie yung bubog, yung salamin at handle. Ayan. Yan yung bubog at mga handle, nakakabit na. So, bukas guys, tingnan natin yung finished product at babarnisan yan. May pintura pa yan o varnish para medyo mas magandang tingnan. Okay? So, bali guys, ito na yung pintura, yung ating biniling wood stain paint at mag-uumpisa na ng pagpipintura. At ito yung ating pang top coat, yung clear gloss varnish para mas maganda makintab. A few moments later. So, ito na guys, nag-umpisa na ng pagpipintura. Ayan na yung ating pintor. Malapit na siyang matapos. Bali, first coat pa lang yan. Ayan. So, natapos na yung first coat. Tingnan natin ulit mamaya, mga guys. 2,000 years later. So, ayun na nga guys. Ito na yon, yung ating cabinet. Bali, napinturahan na. Ayan. Nalagyan na rin ng mga pampakintab, yung clear gloss varnish. Ayan o. Ito na siya. Bali, makikita na natin yung ating project. Maganda na. So, konting retouch na lang ng varnish. Ayan. So, mamaya ulit tingnan natin ang finished product. So, ayan. Konting retouch na lang at makikita na natin ang finished product. So, ito na nga mga Oragon, mga besh, mga bay, ang cabinet project ni Mrs. sa aming kusina. Ito yung request niya. Bali, tapos na. Ayan ang loob ng cabinet pagka binuksan mo yung mga pinto. So, tapos na nga. At ito na. Maraming salamat sa ating karpintero, kay Kuya Eddie at kay Jaw. So, natapos na ang project cabinet ni Mrs. So, maraming salamat guys. At kung nagustuhan nyo ang video na ito, please like and share. And please don't forget to subscribe to my channel. Maraming salamat. Bye-bye!